guys, welcome again to my YouTube channel. Today we get a new item from Lazada, the Ringke Fusion X. Yan. So nasa description yung link papunta sa Lazada. Okay. So before we start, please hit like and subscribe to my YouTube channel for more videos like this. So let's start, guys. Ito na po yung mismong case natin. Yan, may plastic siya. Okay. So, mga kasulat. Yan. Ringke Fusion X for iPhone 11. At may kasama siyang tali sa loob. Yan ang mga features niya. Okay. So ito na yung mismong case and yung tali na sinasabi nila. At meron tayo dito pang user's manual. Check natin. Ayan. So sinasabi dito na may protective film. Okay. Removal guide. So may film pa siyang kasama sa case. Tingnan natin. So tanggalin natin ngayon to Pero tingnan natin sa likod, wala naman siyang film. Dito lang siya sa may inner side. Alisin natin. So nalis na natin yung una, no? Meron pa ulit pangalawa. So safe na safe siya sa packaging. Hindi makikisira yung case natin. So yan guys, makinis yung texture niya sa loob, tapos sa labas naman medyo may pagka rough siya para maayos sa grip So subukan natin ikabit. Ayan, naka-install na siya. So bagay na bagay yung kulay na to, no? Yung gilid, yan, fit naman siya, hindi siya yung maluwag na ayaw na iba. Sa ilalim, hindi rin naman. So, perfect fit para sa ating iPhone naman. Yan yung camera niya, yan, nakalubog siya. So, safe yung camera natin kapag pinatong natin yung phone natin facing down. Okay. If you have any requests guys for videos of unboxing or any product from Lazada, Shopee, comment it down below. Tingnan natin kung makagawa tayo ng review tungkol dyan. Thank you for watching and see you again next time.